muna, kaway. Kaway ka sa followers natin. Ay, yung pamilya. Sige. Ngayon po sila. Yung mga badyaw na sorpresa. Yung pamilya, Pasalamat kayo. Pasalamat. Salamat din. Thank you so much. O, ito, yung mga pogi. Yung pamilya ka. Okay. Okay. Matutulog din yung mga anak nila. Salamat. Okay. Mag-asawa kayo? Okay. Salamat po. Galing kayo magkakasama kasi Ina naman po. Pasalamat. Pasalamat kayo. Salamat kayo. So, Merry Christmas din. Happy New Year. Okay, dito kayo. Sana pagpalain kayo ng mga Diyos po, mababuhay mo. Lalo dapat kayong mabambuhay nyo. Mapalad kayo. Salamat sa Bye-bye. tulong po. Sige. Thank you. Wala na? Okay na. Sarado natin. Ha? Meron pa daw isa? May isa pali ka rito. Bilisan mo. Okay na ha. Salamat. Salamat. Paalam. Bye-bye. Thank you. Naya po Nazareno. Binigyan na kayong pera. Bye-bye na. Layas na kayo. Bye-bye. Thank you. Tsokolate yan. Tsokolate para sa mga bata. Hati-hati kayo ha. Yung pa. Mga tsokolate para sa mga chikiting yan. Okay. Bye-bye. Sabi mo salamat. Thank you. Bye-bye po sa inyo. Salamat. Para po sa kanya yan. Yan, dalawang pamilya po ang pagbibigyan natin. Ito po yung pagbibigyan natin ng mga bahay. Ano po yung pagbibigyan natin? Ayan, bigyan nyo na. Ilang ko kayo ni? Ilang ko kayo kilo? Yung kilo, makatok na. Yan po yung pagbibigyan natin. 1, 2, dalawang bahay. Dito po tayo. Para po ito sa inyo. Bye! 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 Sabi ako yung kanta mo. Kaya mo. Salamat kuya, salamat. Tara na mahal. Thank you. Okay na, bye-bye ho. Bingyan pa niya po Sinda. Thank you kuya. Salamat. Okay, thank you.